Hi! Ano guys, magbibiko ako, samahan niyo ako. Wala akong recipe nito, yung akin is experiment lang, parang tansya-tansya. So, meron na akong ginawang malagkit, ayan na, ready na siya. And then, eto na yung isang can ng coconut. And then, yung sugar ko guys is ito. Ito yung gagamitan ko. So, siguro tama na sa akin yung isang ganitong can ng coconut. Kasi, kunti lang naman yung yung rice. No, yung malagkit. So, tansya-tansya lang. Kumusta na pala yung yung Biyernes Santo nyo? Alam nyo, talaga ako, nag-fasting. Hindi naman nag-fasting. Parang, lang, ngayong araw na to, hindi ako kumakain ng karne. Tapos kahapon din, di din ako kumain ng karne. So, 2 araw, guys, isda yung ulam ko. So, tapos ilagay ko na yung sugar. Tansya-tansya pa din. Tingnan ko muna. Ayan, malapit na yung biko, guys. So, okay pa more. So, malapit na matapos yung ating biko. Ayan, o. So, kung sa amua pa ni, sa Bisaya, sa akong nakatunan ba, na kung magbiko ta, di ba? Magpagahin ka, maglahi ka o ka ng gamay nga latik. Diba ang latik sa Tagalog, lain man ilahang version sa latik. Ang latik, ito yung latik sa mga Bisaya, sa ako ang nakadaan. Dayon, kung hapit na gani na siya malatik, maglahi taog kanang latik sa ingon ani, sa lain nga sudlanan kay aron, ato na siyang itoslob sa dukot. Pero murag wala ko'y dukot karon. Kay sayang man og magkuan kog dukot, di ba? Wala na nako gikuan nagdukot. So inana ang style sa amo guys, ako nadak-an nga maglahi permanente og kanang latik kay para itoslob sa dukot kay inig magmix na sa biko, ilaha mang ang lahi ang dukot, dayon mo kanon una namo atong gagmay pa ko
gamay pa ko, bata pa ko. Dayon, din sila, magkalingaw sila, make sabi ko. Uy, latik na siya. Tanawa, good, oh. Oo. Perfect. Diba? Perfect. Dayon, unsaon man na mo pag-check sa latik sa amo sa akong nadak-an ha. Ug sa base na uban ani makarelate basta ingon ani ang pag-check sa latik sa amo Wait lang. Mao na ni siya o tanawa perti nakalapot. Lapot na kayo. So unsaon pag-check sa akong nadak-an inanion pag-check sa amo. Di ba? Kwa kani. No? Dayon, naay sudlanan nga naay tubig. Di ba? Dayon, imo na siyang patulo. Ala, latik na jud kay ni ba? No, di na first time na ko ba. Magbong. Ana. So makita nimo, wala na ning bulag. So wala na siya ning bulag, so latik na siya. No, latik na ba na? Basta ingon na sa amua, kung nadak-an. So latik na ni siya oh. Kawa naman siya ning bulag. So, ito yung dukot ko, guys. Ayan. Okay? Ayan. So, magkit-kit ko anaon niya. Ubaning latik nga gilahi na ako. Hindi siya masyadong matamis. Pag basta palm sugar ang gamitin mo, hindi masyadong matamis. Diba sa Pilipinas, lalagyan pa natin to ng ano, dahon ng saging. Para, saan ba to? Ay, nakalimutan ko sa word. Ubuon. Ano ba yun? Ubuon ba yun? sorry, nakalimutan ko. Yung parang ano, para mag ano siya, hindi na siya basa. Yung parang ma-dry na siya. Ganon. Tapos, pabayaan mo lang dun sa ano, dun sa apoy na pang last na. Hindi siya masusunog kasi pababayaan mo lang. Yung ibang version din ng biko dito sa Netherlands, nilalagay din nila sa oven sa last. Para siya na yung mismong magluluto sa ibabaw. Tapos nilalagyan nila yung latik, yung iba yung version ng latik din ng mga Tagalog. So yun, masarap din yun siya, guys. So sa akin, ito lang. Tapos may ano lang siya, konting apoy. Para mag-dry ito. Ayan. Super sarap. Ay, yung latik talaga tama na ano talaga ako. Naglahi ko ba? Og latik.
So, thank you for watching and mga untag dukot. Dukot, guys. Dukot with latik.